depende lang sa iyo guys kung ilan dito yung ilalagay mo. Pag gusto niyo ng business guys, milk tea business, hi guys, welcome back to my channel. So, today's vlog guys, gagawa tayo ng anong gagawin natin? Yung homemade milk tea. So, naka-apron ako today guys kasi baka madumihan nga. And then, susuot tayo ng eto, yung plastic na turba. Kasi baka madumihan yung gagawin natin guys. So, eto yung gagawin muna natin. Magsusuot-suot. Ito guys. Okay. So guys, bago tayo mag-start, yung gagawin natin today is yung homemade milk tea lang to. So, kung gusto nyo guys, yung pang-business na milk tea, so just comment down below para maturuan ko kayo kung saan at kung paano kayo pagkaroon ng milk tea business. Okay guys? So, let's start. So, yung kailangan lang natin guys is eto. Yung pang shake-shake, shaker. Meron tayong eto, tinidor. And wala namang sila dito yung eto. Ito lang yung ginagamit. Pwede naman yung baton. Joke lang. And meron tayong dito. And meron tayong scoop. Scoop na to. Meron tayong ano to? Pearl. And meron tayong syempre pang mature. And meron din tayong syempre hindi mawawala yung creamer. And tas yung flavor ng tea na gusto mo. Kasi favorite ko yung winter melon sa lahat favorite ko yun. So, konti na lang yung winter melon. Yun yung gagawin natin, winter melon milk tea. So may ice cream tayo dito. Ito guys, yellow, orange. And then, meron din tayong eto. Okay, cedar. So guys, let's start na tayo. Okay? So, dito muna natin lalagay. Ay. Okay. Okay guys. Kasi, wala dito yung scoop natin. Nasaan na yun? So, ito pala guys, yung scooper natin na. Ito na yun. So, scooper pa pala guys. Yun. And then, mag-start na tayo. May straw pa tayo Gagawa lang tayo ng chur. So, lagay nyo natin dito. Kung gusto niyo yung tamang measurement guys, PM nyo lang ako. Or comment down below para masabihan kayo kung paano magkaroon ng business. Guys, start ulit tayo. Putol yung video. So, start na tayo. Dito natin na ilalagay yung creamer dito sa shaker. So, yun. And then, lagay muna tayo ng kung ilang scoop yung gusto mo dito, kung damihan mo, okay. Ay, gusto ko nung madami, di dagdagan ko, diba? Yun. Kasi ako lang naman iinom nito. Okay? So, ayan. Ito na yung favorite ko na winter melon, guys. Sobrang sarap nito, guys. Promise.
Damihan mo kung gusto mo. Okay. Depende lang naman sa'yo guys kung ilan yung ilalagay mo dito. Basta yun na yun guys. Tapos, lagyan natin dito ng lagyan natin na siya ng tea. Okay. So, stir lang natin siya guys. Tsaka, depende lang sa'yo guys kung ilan dito yung ilalagay mo. Pag gusto nyo ng business guys, milk tea business, PM nyo lang ako guys or comment down below. Okay guys, para maturuan ko kayo or para i-inform ko kayo kung saan at kung paano pagkaroon ng milk tea business. So, yun. Lagyan na natin ng tea. So guys, nilagyan ko na siya ng tea. Okay. So, lagyan ko na rin siya ng ice. Masarap to guys. Masarap to kahit may COVID. Ayan. Kung gusto nyo pala mag-order, pwede na rin guys. Tapos, shake mo lang siya guys. Ay. Shake mo siya. Tapos pag lumamig na siya, yung sa takip niya, pwede mo na siyang ilagay dito. Sa may. Ayan. Pwede mo na siyang ilagay dito guys. Sa cup. Ayan guys, meron na tayo. Puno kasi. Sobrahan. Ayan. Tutugan mo na siya ng konting ice para masarap. Okay. So, eto na yun guys. Eto na yung winter melon milk tea. So guys, try na natin. Let's try. Try. Ay, wait. I forgot. So, guys. Okay. Saan ba? So, seal natin guys, decay. Okay. Oo. So, hintayin lang natin uminit siya guys. So, bago tayo gumawa ng milk tea, so, dapat mainit muna yung ating sealer. Ayan. Kasi minsan, ayan, okay na siya guys. Ayan, di ba? Oh, so guys, meron na tayong winter melon milk tea. Okay guys. So, sarap. So, shake na natin. Shake. Sorry. May umapaw dito. Sorry, guys. Ito pala na tanggal. So, sarap siya, guys. Try na natin, guys. So, kung gusto nyong magkaroon ng... So, tanggalin ko na nga ito, guys. Kasi ako lang naman yung iinom ito, guys. Ito na lang muna siya. Okay, so mag-alcohol muna tayo bago natin tikman. So, I'm so excited. I'm scared. So yun guys. Ito, manan natin. Sarap guys. Sarap siya. Promise. So guys,
kung gusto nyo magkaroon ng sariling milk tea business ninyo, comment down below na lang guys ha. Pero kung mga homemade milk tea business at homemade milk tea lang naman, so depende na lang sa inyo kung ano yung mga measurements ninyo. Okay guys, kasi kailangan talaga may tamang measurement tayo. Okay guys, so comment down below na lang kung gusto niyo mag milk tea business. Okay, thank you so much for watching guys. See you on my next vlog. Bye.